Hello guys, for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano tayo makakapag-download sa ating Facebook. Una po, punta po kayo sa Google Chrome. Google Chrome. Yan. Buksan nyo lang po yung Facebook nyo. Tapos, pili lang po kayo ng video na i-download nyo. Sa pagda-download po sa FB, kailangan nyo po ng link. For example po ito. Dapat po ganyan. Then, i-copy nyo po. Press nyo lang po ng matagal. Tapos, i-copy nyo po. Copy link text. Yan. Then, punta naman po kayo dito. Sa inyong search type web address. Then, i-copy nyo po dito. I-copy paste nyo po dito yung kinopy nyo kanina. Yan. Then, dagdagan lang po natin siya ng basic. Pagkatapos ng M. Then, enter. Yan po. After nyo po malagyan ng basic, press nyo po uli yung video ng matagal. Then, i-click nyo po yung download link. Yan. Yan. So, nakikita nyo po, nagda-download na po siya. Tingnan lang natin. Press lang po natin yan. Yan. For downloaded na po siya. Hintayin lang po natin siya ma-download. Ayan. Tapos, punta na po tayo dun sa ating video. Oops. Ayan. Ito na po yung dinownload natin kanina. And guys, ganun lang po kasimple. Kung may gusto pa po kayo matutunan sa aking channel, keep on watching. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching.